Live na kung mga rasa diri sa MGM Grand sa City of Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Kauban na to ang ilang Captain Marvel ex-PBA player Garbo sa Marvel, South Cotabato, si Kenneth Dorembe. Sir, fellowship kayo galing? Kagagaling po lang natin sa Bible study and as usual, nandun tayo again to give support, full support to our dear Senator Manny Pacquiao. Sir, anong message si Senator Manny sa kanina sa fellowship niyo? Well, again, the message is all about light, no? Yung hope and everything, and it's a good message for everyone, especially for the good senator. Dahil alam po natin, kailangan po talaga niya ng support sa atin ngayon, and also the Holy Spirit i-guide siya for his upcoming fight. And nandun din tayo para, again, para supportan natin siya. Si Senator Manny at saka ikaw, nakita ng mga tao na grabe ang banding, ang friendship niyo. May mga sign ba si Senator Manny na nakita mo na this is the last fight for Senator Manny? Again, lagi niya sinasabi, it's up to him. Sa taas? Sa taas po. Yun lagi niya sinasabi, whether it's his last fight or he continues to fight more fights. And yun lang lagi sinasabi niya. At ang sinasabi niya lagi, basta bigyan pa tayo ng malakas na katawan ng Panginoon at kaya pa niya, dahil gaya ng sinasabi niya, yung sport na to ang pinakamamahal niya. Pero sinabi niya, number 1 ang basketball niyang sport. Wow! So, Grabe, no? yun. Yun ang lagi niya sinasabi sa atin na itutuloy niya basta mabibigyan pa siya ng lakas ng Panginoon. Isang tulog na lang, dalawang tulog na lang, boxing fight na. Anong prediction ni Captain Marvel Doremde sa Pacquiao versus Ugas fight? We don't know really the fighting style of the new opponent of Senator Manny. Kasi dati nakita na natin talaga yung na-advertise, Spence. We know that Spence is undefeated. Eh ngayon, parang, although he's a champion also, si Ugas, hindi ko rin ma-estimate. But, again, sa atin, whether there's a knockout or a decision, a win is a win, and it will be good for every Filipinos itong result na may resulta ng panalo ng Senator. So mayroon i-predict kasi bago to eh. Kumbaga hindi natin alam ang fighting style niya. Punta tayo sa politika, sir. Seryoso ba talaga si Senador Manny tatakbo mataas na posisyon paliban sa pagka-senador? Basta pagdating po ng October, magkantay-antay lang tayo. We will decide. And ngayon, ang focus niya talaga dito ngayon is his fight. And again, maka-inspire siya sa mga kababayan natin. Then, he knows, no? Na tumataas na naman ang COVID cases sa atin. So, kahit pa paano dito, sa linggo po sa inyo dyan, Sabado dito sa Las Vegas, no? Sana ma-inspire kayong muli sa laban ng ating pambansang kamao. Senator Manny Pacquiao. Ikaw ang MPBL, Maharlika Pilipinas Basketball League Commissioner. Sir, anong pinakalatest sa MPBL? Ang isa sa mga paboritong basketball liga sa Pilipinas. Nag-meeting kami ni Senator bago siya pumunta sa Las Vegas. That was 2 weeks ago. And yun, sabi niya, after the fight, naglalabas na lang tayo ng memo sa mga teams na, again, hindi pa rin natin talaga sigurado kasi dahil hindi natin talaga control tong pandemic ng COVID. So, supposedly, ang plan namin to reopen is by September. But it seems na yung cases sa NCR, the Philippines, is tumataas every day. So, it's impossible. Just like what happened to PBA, nag-start na sila, nag-stop. Stop. So, ganun din ang mangyayari sa amin pag, again, alanganin yung start natin. Until such time talaga na magkaroon na talaga ng nagdi-decrease na yung numbers and eventually vaccinate na almost ng population natin. Maybe that's the time siguro na makasabi tayo na safe na to start the new season. Again, sabi ni Senator sa akin is day-to-day pa rin tayo, no? Ang plan namin September, most likely hindi na. And after the fight, again, we will finalize again, depending again on the situation back home. So,
Doon nakadepende. So after the fight ni Senator, mag-meeting ulit kami. Wala na akong tanong, ang mga taga Cebu, taga Visayas, lalo na taga sa bayan nyo sa Marbel or Coronadal, South Cotabato, anong mensahe ni Captain Marbel, ni Kenneth Duremde, sir? Ang una-una, mga taga Cebu diha, no, ang akong amigo, ang team owner sa Cebu Casino, PBL. PBL team member na to. Kumusta, sir? Unta na amon dre, suporta kay Senator, pero ibalo po nga nanganganin na kayo tungkol sa COVID and also sa South Coast, Oxargen, sa Mua, sa Marbel, mga Ilonggo dira, kumusta? So, suporta na to ning kuan ang fight ni Senator Manny Saturday diri sa Vegas, Sunday dira. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Inyo nakita og nadungog ang gilang Captain Marbel, ang sikat nga basketballista sa PBA. Kaniadto nahimo ng chairman o commissioner sa MPBL, Maharlika Pilipinas Basketball League. At the same time, suot kay higala ni Senador Manny Pacman Pacquiao. Reporting live from MGM Grand sa Las Vegas, Nevada para sa Sunstar Super Balita. Banato diri si Nicolay Nick Ruska. Yung sportsman, yung agad, yung ka-super DQG, Daniel Kindaugurin, mang hapon, Pilipinas. Kita tapon.